Christian values. Christian practice. Okay, praise the Lord. Meron pa sa morning watch. Okay, ang table. Sa table, pag-ipan ng table. Alright. Sige po sa table. Table plan. Ay, microphone. Gagawin na ninyo. Okay, ang next performer. Yung group ni Rosalie. Okay, we'll have the group of Rosalie. Amen. Praise the Lord, mga igsoon. Kaniya mo ang i-drama or portrait ng Senyor is kwentong, it's about war and peace in the family. And kani siya, war and peace in the family is makarelate ko siya sa Christian life kay ang kaning mag-play diri is mga puros Kristohanon, mga igsoon. Maraming igsoon. Amen. Ito ang kwento ng War and Peace in the Family. Araw ng linggo, may isang pamilya na puno ng pagmamahalan at puno ng saya at sobrang relihiyoso. Ngunit isang araw, nagbago ang asawa at naging lasinggero dahil sa mga katrabaho at barkada niya. At ito ang dahilan ng kanilang pag-aawayan na nauwi sa hiwalayan. Mag-iisang buwan na ganun pa rin. Ay, ay, ay. Sa nanay luha. Huwag nanay luha. Tilak yun. Mag-iisang buwan na ganun pa rin ang pag-asawa. Palaging nag-aaway at dahil doon naapektuhan na ang kanilang mga anak at dahil doon di na masaya ang kanilang pamilya. At hindi na rin sila nagsasabay sa hapagkainan at sa pagsimba. Oh, dali na mo, mga ulat ah. Kakarating lang ng asawa niya galing sa trabaho at lasing na naman ito. Pupok na buka! Permit din na mo mag-away ni mama? Na. Tama na ba? Ano yung mama mo? Ay, magandang di ba kung wala ka magtubog-tubog, hindi ka magpagkagana nila. Ay, kayo mo na kalagay mo sa ginong niya. Mag-inuminan mo, mag-video ka. Ay, kayo mag-inom. Ay, kayo tanawon. Grabe na ito, wala sa ginong niya. Mag-video ka. Uy, halaman ka. Ikaw ang tawag. Wala na lang. Oh, sige.
At habang nag-uusap ang dalawang magkapatid, wala silang kamalay-malay na inantake na pala ang kanilang ina sa kwarto. At nang nakita nila ito, tumawag sila sa kanilang ama at dinagad nila ito sa ospital. Sa kabilang banda, ang bunsong anak na si Lester ay nagkimkim ng sama ng loob sa kanilang pamilya. Yung saan na to para magbalik sila mama papa. Mag-set up daw para magbalik sila mama papa. Ma! Kumusta ka, ma? Ma! Kuya! Ate! Si mama! Tawagin si papa! Sa ospital. Hello ka? Si mama, gidalag ospital. Ano man, nasa man? Pagdali! Ano rito? Para sa inyo, mga sa Ginoo. Ang bunso ay nagduwa. Sa kawas, nagbulag yun yan na naglahin ng puta to. Anak! Pus! Anak! Huwag mo na pa. At yung dating iyakan, awayan at hiwalayan ay bumalik sa pagmamahalan, siyahan at pagbabalikan. At naging peaceful na sila. At yung dating di nagsasabay sa pagkainan at sa pagsimba ay halos ngayon magkasama na sila sa pagkainan at sa pagsimba. Gamit mo muna para sa pagpapagod. Kalasat mo muna. Ilang ngayon ka na. Lord, salamat sa pagdaan sa mga tubaan ng ilang Diyos. Unay nag-aantang magpapasok sa mga anak ng Diyos. O Ginang Diyos, salamat sa mong bapa na nagbukas sa iyong pamilya, O Lord Jesus. O Ginang Diyos, salamat sa Lord Jesus. Matayag na nito ng Diyos. At doon lang po nagtatapos ang aming kwento tungkol sa War and Peace.